Hi guys! For today's video, gagawa tayo ng skinless. Ang mga ingredients na gagamitin natin ay pang negosyo. At kung pang personal naman, mag-a-adjust lang tayo ng ingredients. Bago tayo mag-start, ipapakita ko muna sa inyo ang mga ingredients na gagamitin ko at yung exact amount na kailangan ko. Phosphate, 5 grams. Ang phosphate ay nakakatulong para mag-maintain ng moisture ng meat. It also helps to provide a juicy and tasty eating experience. Curing salt, 5 grams. Ang curing salt naman ay nakakatulong para mas mapatagal natin ang pagkain or mas ma-preserve natin at para maiwasan din ang pagkapanis ng pagkain. Paminta, 5 grams din po ang nilagay ko. Pwede naman po tayong magdagdag ng paminta kung gusto natin ng mas mahanghang. Sugar, 20 grams na white, 20 grams na brown. Pwede rin po tayong magdagdag niyan kung gusto natin, kung nakukulangan pa tayo sa tamis. Rock salt, 25 grams. Garlic, 2 bulb or 2 buo ang ginamit ko. Ginamitan ko po ng food processor para mas madali kong ma-achieve ang gusto kong gayat. Ganito po kapino ang hiwa ko sa bawang at sinama ko na rin yung balat para po mas mabango ang skinless natin. Tinanggalan ko lang po yan ng ugat kasi po yung ugat ng bawang hindi po masarap sa panlasa. Pineapple juice, 1/4 cup. Mas masarap po na maglalagay tayo ng pineapple juice pag pang personal. Pero po pag pangbenta, pwede naman po tayong hindi maglagay. Tubig or water, 1 cup. Dito po natin tutunawin ang mga ingredients na kailangan nating tunawin. Ita-transfer po natin yung tubig natin dito sa malaking lalagyan. At dito po natin tutunawin ang mga ingredients na ilalagay natin sa karne. Mas okay po kung matunaw lahat at walang natitirang buo. Ang huna ko pong tutunawin ay phosphate. Then sunod-sunod na po yun. Next naman ang curing salt. Tunawin po natin ng ayos. Next naman ang rock salt. Next naman ang brown sugar. White sugar. Mas okay po kung matutunaw natin lahat ng mga ingredients na nilagay natin. Ang ginamit ko pong baboy ay kasim. 85% ang laman at 15% ang taba. Yung mga tinunaw natin na ingredients kanina, ihahalo natin sa giniling. Hahaluin ko siya or lalamasin ko till ma-absorb ng baboy ang liquid. Next naman ang garlic. Hindi ko ilalagay lahat, tatansyain ko lang. Siguro mga kalahati lang muna ang ilalagay ko. pineapple juice,
paminta, hahaluin ko lahat ng mga ingredients na nilagay ko hanggang sa maging invisible na. Maglalagay ako ng 1 teaspoon ng food coloring para magkaroon ng kulay. Hahaluin kong mabuti hanggang sa maging pantay ang kulay ng baboy natin. Maglalagay ako ng 1 tablespoon ng toyo para mas lalong tumingkad ang kulay at ma-enhance ang lasa. Ang sikreto daw po ng masarap na skinless ay ang paghahalo. Kaya napapansin nyo siguro, halo ako ng halo hanggang sa sumarap. Magdadagdag pa po ako ng food coloring mga 1 teaspoon. Mukha pa po kasi siyang maputla. Tamang-tama lang po ang kulay niya. Hindi po siya masyadong mapula at napaka-sticky niya po. Yan po ang kakailanganin natin sa paggawa ng skinless. Embudo, ito po yung lalagay natin sa plastic at dito natin ipapasok ang karne. Polyethylene, dito po natin ipapasok ang karne. Yan nga po sa butas na yan, dun po natin ilalagay ang karne. Tali po, ang brand po nito ay Monaco. Ito po yung itatali natin sa skinless. Next naman po ang ating label. Binalutan ko po siya ng plastic para hindi po siya mabasa. Yan po, nakalagay pa po yung FB account ko dyan at saka yung YouTube account ko. At nagpa-print po ako, gugupitin ko po yan isa-isa. At yan pong plastic na yan, dyan po natin ilalagay ang skinless. Ang kasya po dyan ay 6 pieces o half dozen. Next naman po na gagawin natin, ilalagay na natin ang karne dito sa polyethylene na plastic. Nahihirapan po akong gamitin yung embudo na ipinakita ko sa inyo kanina kasi po napakaliit ng butas. Ang ginawa ko po, meron po akong empty bottle ng liquid seasoning. Inugasan ko po, yun po yung ginamit ko. Ginupit ko po siya ng kutsilyo. Actually nga, nahirapan ako. Sobrang tigas po ng bote. Pero, eto nga po, hindi po ako pumayag na hindi ko magamit yun. Kaya po, ayan, naging okay po yung naging okay po yung ginagamit ko ngayon. Ang dali-dali ko pong ipasok ang karne. Napapansin nyo naman siguro, yan po, Ang ginagawa ko lang po, ilalagay ko lang si karne sa taas, then susundutin ko sa aking kamay or sa kutsara. Naka-gloves naman po ako. At ito na nga po yung mga nagawa ko. Ang susunod ko naman pong gagawin ngayon, tatalihan ko ang mga nagawa ko. Gumawa na po ako ng isang piraso para meron po tayong sample na gagayain sa paggawa natin. Imo-move lang natin forward po ang baboy. Ituturo ko po sa inyo ang pamamaraan ng pagtali ko sa skinless. Yun pong tali, dodobliin ko. Then po iikot ko po si plastic. Pagka ikot po sa plastic, si tali po ay ilalagay ko at ipapasok ko po doon sa pinakadulo na may bilog. Then po iigpitin ko po ang pagkatali. Ngayon po, uulitin ko ulit, tatali ko po ulit, ipapasok ko rin po doon sa pinakadulo at iigpitin ko po uli ang pagkatali. Isa pa po, paiikutin ko pa po si tali at papasok ko rin po sa dulo.
Yan, maigpit na po ang pagkatali ko. Isa pa po, yan po yung pinakalock niya. Yan. Next naman po, gugupitin ko sa dulo. Pati po yung tali, gugupitin ko din. Yan, para malinis po siya. I-move ko po forward ang karne at magtitira po ako ng sinlaki po ng nandito sa tabi ko. Yun nga po yung ginawa ko. Kailangan po, ganito po kalaki din ang gagawin natin. Kaya po napapansin nyo, pinagpantay ko sila. Yan, pinagpapantay ko po sila. Ngayon po, napapansin nyo kung bakit ko pinipisil yung karne. Kasi po, may napapansin po akong hangin sa loob. Kailangan po isiksik yan para hindi siya pasukan ng hangin. Yan po, kulang pa po. Ang gagawin natin dyan, talagang hanggang sa mapantay natin bago natin iikot. Yan, iikot ko na po siya. Mukhang kulang pa po, magdadagdag pa po ako. Yan, parang okay na po siya. Kukuha lang po akong tali. Yan, ganun din po ang gagawin ko sa pagtatali, katulad po nung ginawa ko dun sa una. Po. Iikot ko, pasok sa dulo, then bago ko po siya tatalian, iikot ko muna si plastic. Pag alam kong medyo maano na po siya, yung siksik na po siya at parang banat na banat, saka ko po ihilayin ng tali. Bali, ang nagawa ko po is 42 pieces. Ang pagkakabalot naman po ay okay naman. Siksik na siksik siya. Ngayon naman po, ang gagawin natin, ilalagay po natin sa plastic at ima-market na natin. Maglalagay po ako sa plastic ng mga 6 na piraso. Maglalagay na po ako ng label sa loob. Siyempre po, pag nag-i-start pa lang tayo, hindi natin kailangan gumastos ng malaki. Magtsatsaga muna tayo sa pakandi-kandila lang. Ngayon po, gagawin ko, bali po ilalak ko po siya sa apoy dun sa pinakadulo niya. PG-13 po yan, bawal pong gayain yan ng mga bata, bawal pong gawin. Dapat po kailangan ng consent ng magulang. Pagkalak ko po sa taas, yun nga po, sinunog ko sa kandila yung sa taas. Ngayon po ang gagawin ko, since mahaba pa yung pinaka-awakan niya, ang gagawin ko po, hindi ko po alam kung iti-tape ko o i-stapler ko. Siguro ganito na lang po gagawin ko, i-stapler na lang natin. Sa una po talaga mabagal tayo.
Pero kung magtiyaga tayo, matututunan din natin yan. Yan po, nakagawa na po ako ng isang piraso at ang laman po ay kalahating dosena at siksik na siksik po ang pagkakalagay. Hindi na po masama ang itsura para sa beginners na katulad ko. Bali po mga 24 hours ko pong kinuring itong mga skinless natin. Mas okay po kung mas matagal. Ngayon po ang gagawin natin, magpiprito tayo at titikman natin. Ang gagawin ko po, gugupitin lang po natin sa side. Then yung side naman, wag natin gugupitin at ipi-press natin palabas. Ang bango po ng aking niluluto, gawa po siguro ng bawang. Napansin ko po para pong hindi siya masyadong mapula. Kung gusto nyo po ng mas mapula, pwede naman po kayong magdagdag ng pampakulay. Ito na po yung finished product natin. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Don't forget to like, comment, ring the notification bell for more updates and more upcoming video. And of course, subscribe to my YouTube channel. Goodbye po and God bless you.